kuis. Yun, ayun. Yun. So, nakita nyo? Oh, shit. Yun. What's up mga boys? Good morning at welcome back sa ating panibagong vlog. Yun, good morning dyan sa inyo. So, ayun na nga. Yung content na gagawin natin ay gagawa tayo ng trap para kung paano manghuli ng ibon. So, dito, doon banda, kung nakikita nyo, yung may mga niyog, doon tayo maglalagay ng trap. So, ano pang hinihintay natin? Tara, gumawa na tayo. So, what's up mga koy? So, andito na yung mga gagamitin natin pang trap. Yun, so nakikita nyo, maliliit lang na nylon. Yun na. So, yun yung kasama natin yung gagawa ng trap ngayon. Tara, samahan nyo kami. So, dito mga koy, maglagay tayo ng isa dito. Yun, nandito yung palayan natin. Nandito yung mga nipa. So sa hindi po nakakaalam, ito po ay ginagamit na pang-atip ng bahay. Ito po yung mga nipa. So ayun mga koys, papasok tayo dito at maglalagay tayo dito ng trap. So kailangan lang natin ng stick. Siyempre, so ayun, nakuha na si koys. Ayan ang stick. So may nakita na kaming isang daanan, no, kung saan pwede lalagyan natin ng trap. Okay, dito tayo maglalagyan ng trap. Pues ito na yung trap na ginagawa natin. Ayun. Yan dadaan ang ibon. So syempre, lagyan natin siya dito ng balakid. Kasi yung mga ibon nga, mga koys, kasi matatalino yan. Lagyan natin dito ng balakid para dito lang mismo siya dadaan yung mga ibon. Yung. So mga koys, maglagay tayo ng isang trap dito. So pwede na madadaanan doon ng ibon para makita nyo anong klaseng ibon yung makuha namin. So ayan pa. Ayan mga boys. Tapos natin maglagay ng isang trap. So sa kabila na naman tayo maglalagay. Tara, samahan nyo. Sama. So ayun mga koys. Nilagyan na ni koys. Ayan yung trap mismo dito. So nakikita natin, yun, mayroong mga bakas ng paa ng ibon dito dadaan. Yun. Diyan dadaan yung mga ibon papunta dun sa palayan. Tapos dito tayo maglalagay ng trap. Yun.
na yung natapos natin, pangalawang trap na ginawa. So ito yung nylon na bilog. So syempre dyan dadaan yung ibon. At dito yung mga balakid sa gilid. Para sa dyan na mismo dadaan yung ibon, para hindi na siya dadaan ito sa bawat gilid. Yun. Nalagay na namin lahat yung mga trap. Nalagay na namin lahat yung mga trap. So, pupuntahan lang natin mamaya if may kuha ba o wala. So, syempre, kailangan puntahan natin kasi kung hindi, baka pag makakuha naman, baka mamatay yung ibon. So, yun mga kois, uwi muna tayo. Later. Yo, what's up mga kois? Ayun, yung palay natin medyo mahinog na. Yung palay natin mga kois malapit nang aanihin. Yun, God bless. Thank you. So puntahan natin yung mga trap na ginawa natin. Papasok tayo dito kasi may nilagay kami dito. Tara. Yun, walang huli mga kois. Yun mga kois, mayroon tayong nalagay dito na trap if may huli ba. Yun, hindi dinaanan ng ibon. Yun, hayaan lang natin dyan. Puntahan na natin yung ibang trap natin, kaso walang huli. So mayroon tayong nilagay dito na trap, bali 4 na trap na nilagay natin dito. Tingnan natin if may huli ba, wala. So tara ko. Yun, may huli quiz. Yun, ayun. Yun. So nakita nyo? Okay. Yun. Ito yung tinatawag namin kruakwak. Yun. Oh, wow! Ayun mga kois, may huli tayong isa dito. Tara, kunin muna natin. I-set up ko muna tong camera. Ayun mga kois, ito yung tinatawag namin kruakwak na ibon. Mga kois, yun, may huli tayong isa. So tingnan muna natin doon sa ibang trap na ginawa natin if baka may huli rin. Tara, samahan nyo ako. Ayun mga kois, walang huli. Yun, so mayroon pa tayong isa dito. Tingnan natin. Tingnan natin ito kasi may nilagay din kami dito. Ayun, walang huli rin. Yun mga kois. So
So, andito tayo ngayon. Ito yung huli natin. Isa, may huli tayo. So, ito yung klaseng ibon na tinatawag sa amin na kruwakwak or yun, kruwakwak nga. Ito. Wow! Medyo matamlay siya. Kasi matagal na, siguro matagal na to na kuha at ngayon lang natin na puntahan. Siguro. Yun. Yun mga kuys. Madami to sa sakahan namin. Yun. Yun. So, at least hindi tayo zero sa lakad natin ngayon. Sa simpleng trap na ginawa natin, may huli tayo isa. Yun. Bago natin to, kasi yung content natin ngayon, catch and release. So, bago natin to siya papakawalan, kukunan muna natin to ng mga picture o ano ba, para may pang remembrance or document tayo. So, ano, picturean muna natin mga kuys. So ayun mga kuys. So ayun ha. Yun. Ito yung ibon na nahuli natin. Tayo mag-blurred. Ano nangyari? Ayun. Yun. So papakawalan natin siya. Kasi yun. Pero sa totoo lang kinakain to. Yung mga ganitong ibon mga kuys, kinakain to. So pero ngayon yung content natin catch and release. So kung ano yung nakuha, kung ano yung nakuha natin, kailangan papakawalan. So ayun na mga kuys, diyan natin papakawalan siya. Samahan nyo ako. Yun. So dito natin siya papakawalan. Or dito na lang. Dito na lang. Dito na lang. Dito na lang papakawalan. Papunta dito sa palayan. Yun. So ano na? Oops, relax. Relax. Oy, relax. Maraming salamat, no? So it's time to go home, my friend. Pakawalan din kita. At pasensya na at ikaw yung nahuli. So ayun. In 3 2 1. Yun. So yung mga kuys, yun, may gumagalaw doon, baka siya na yun. Tara doon. So ayun mga kuys, salamat sa pagsama. Welcome back. So ayun, hindi ko na pinatagal yung ibon kanina sa kamay natin para ma-release natin agad. Yun, kinunan lang natin ng mga konting picture para may yun, remembrance or documentary tayo. So ayun mga kuys, salamat kasi hindi tayo zero sa lakan natin, may huli tayo kahit isa lang. So at least diba? So maraming salamat nga pala sa sulit na suporta. Yun, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-hit ng subscribe at notification bell para palagi kang updated sa susunod nating vlog, adventure at iba pa. Yun mga kuys, maraming salamat talaga. At yun, stay safe lang po tayo. God bless everyone. Goodbye.